Guys, pinalikot ko na naman itong isang amplifier ko, no? Nagpalit ako ng balance. Ito. Balance, volume control na imbalance. Yan, up 100k. 100k, B100k. Nagkakaroon na kasi ng static, no? Ito, pagka pinipihit ko yung balance. Ayan. Kakapit ko na muna, no? Kakapit ko na muna siya. Hi guys, yan ano, naisalpa ko na ulit tong ano, no? Etong controls potentiometer dito sa baba. So ito yung dalawang mic jack, volume 1 and 2 sa mic, then mic mixer, echo, treble, bass. Ito na yung sa sounds, no, tsaka balance. So nandito yung selector switch, dito yung master volume. Yun yung ano, pinatutuyo ko pa yung dito sa equalizer nya. Inano ko kasi, no, dinala ko muna sa itaas, no, kasi ni-spray ko ng contact cleaner. Same with yun sa dito sa master volume control. So pag naibaba ko yun, i-assemble ko na ulit, then dadaling ko na ulit dun sa kung saan siya naka-install, no, dun siya sa nasa labas siya So dyan na muna guys, kompleto na, no. Na-i-insert ko na lahat yung pinaka cabling niya. Ito yung mga tinanggal ko Yan, tsaka dito sa gilid, tsaka ito. Ito naman wala na akong ginalaw, no. Sa circuit wala na, gumagana naman na yan. Yung volume lang niya medyo may ano na, may agasahas. Kailangan siguro nga papalitan ko na yung volume. So ito yung ano ko, pinalitan ko yung isa 6 pins na volume control. Anong value nito? 50k, B50k, tsaka yung isa sa balance. Sa balance 100k. So bago na yung nakakabit niya. Dito naman sa harap, no, na i-atma ko na yung equalizer, yung mga knob ng potentiometer. Teka lang, hindi ka lang tulabi. Yan, naiakma ko na yung dito sa front, naiakma ko na yung equalizer, no, tsaka yung knob ng mga knobs ng mga potentiometer, mga controls. Then dito nagka-problema ako kasi itong malaki ayaw lumusot doon, no. Hindi ko makagat kasi yung shaft ng potentiometer maigsi lang. So ang ginawa ko, pinagpalit ko na lang siya. Kasi ito pagka lumulubog, no? So maaabot pa rin yung shaft. So dito ko na nilagay ito sa master volume control, at dito sa malaki naman dito sa rotary switch. And tapos testing time, dadaling ko na doon, pero tatakpan ko na muna. And guys, working na. Mas malinis na ngayon ang sound, no. Hindi ko lang pwedeng lagyan kasi baka maka-copyright ako, no. Pero working yung dalawang ano. Tama yung pinalitan ko, itong balance at saka yung main volume control. At nilinis ko na rin ng ano, no, ng contact cleaner. Yung electrical contact cleaner. Okay. At least mamaya makakapag ano na ako dun sa ano, makakapag-concentrate na ako dun sa
electric pan ni Mudra. Kabili na ako ng parts eh. Ano na? Aayusin ko na siya.